all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up all that we find. The water's always high. I think we're getting close. Kabit ilog yan. So, ayan ang babaw, di ba? Nasa ko yung kapay ko. Adventure! Adventure! Nabasa! Electric, feel it in your hands. Hypnotic, watch our bodies dance. Happiness, this is where we stay. Nandito na tayo at pasyal-pasyal tayo Dito tayo dun. Ay! Halika! Puntahan natin yung mga nagpapana, sila kuya. Dito tayo makakagala at ito yung Buhay Probinsya. Napunta kami dito sa Pangasinan. Pupunta tayo dito sa taas para makita nyo yung view. Dito na tayo. Yan, kaso lang ang taas naman. Hindi tayo makababa. Ayun na si Kuya Glenn. Doon. Kaso lang ang layo niya. Ayan. Parang malalim naman yata dito. Ha? Ada giant ko ha. Sinurusuro naman atin. Dire-diretso na. Ada giant. Napa ni giant. Dinir-diretso nan sa atin ko. Ito, ada tilong lungib ito nung ada nakita. Nalungib eh. Ito yun. May kinabay. Shit. Ay nako. Ating chinelas. Tingnan nyo naman. Okay, alright. Ayaw ko nang mag-sleeper mga kagaya. Sleep ko na, hindi na kaya talaga ng init. Ganda pala dito, may pwestuhan pala dito. Aray ko, ow!
Talagang may pagkatanga ito. Tira ko. Tira. Na-chapter ang aking tsinelas. Talupay lang ha. Talupay lang ha. Ay, namin dun eh. Ang gulo. Ala! Oh! Tara mga kagala, at may hawak tayong isang camera pa dito. Eh wala naman tayong magawa kundi ganito talaga ang buhay ng photographer, hindi ka makaligo. Nakaw! Ayun o, ayun sila, lahat. Mabili to para sa mga tao, mga lokal dito mga kagala. Hugas tayo, hugas. Dapat tayo kita to. Sa kubo ng agilang sa likod nakabaon.
Pero ako sinap. Tapasin. Hindi matayag tapay yung Biglaang. Umapira ka. Umapira ako, ito na naman tumama. Kunanay mo ni tatay eh. Oh, ciao! Yan, itaas ko yung camera mo sa konti. Tulungan mo siya. Ang baba dito. Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die.